May sakit na liver cirrhosis si Nanay Janeline ng Anayan, Pili, Camarines Sur. Dahil sa naturang sakit ay araw-araw na umiinom ng maintenance medicine si Nanay Janeline na inaabot umano ng 5,000 pesos kada buwan na mabigat sa kanyang bulsa. May maintenance po ako mga 3K to 5K, depende sa, minsan may dinagdagdag ang doktor na bulong. Ayun, magabat po talaga, wala man po akong trabaho. Ngunit dahil sa natanggap ni Nanay Janeline na medical cash assistance mula sa lokal na pamahalaan, hindi na iisipin pa ni Nanay Janeline ang pambili ng kanyang maintenance medicines. Isa lang siya sa higit 200 benepisyaryo sa isinagawang payout ng programa. Ayon kay Mayor Marivic Solano, maliban sa libre ng gamot sa butika ng LGU, ay minabuti nilang mamahagi pa ng cash sa mga residenteng may medical na kondisyon tulad na lang ni Nanay Janeline. Yaon na po dyan. May pharmacy po kita dyan. Igwa din pong mga bulong para sa sainda. And ini kaya cash kasi po minsan mayo din po sa pharmacy ta. Igwa din po na mga kasong babarakalon, iba pa po na mga importante na mga bulong, mayo po ang buteka. Kaya cash po ang pigtataota. Maaari ring maipambili ng iba pang kinakailangan ng sobra sa naturang ayuda. Committed ang lokal na pamahalaan na mas pangpalalakasin ang serbisyong pangkalusugan sa bayan katuwang ang lokal na pamahalaan ng Kamsur sa ilalim ng pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Actually po, dakulang tabang talaga po sa mga taga-Pili. Lalo na po ang probinsya, si Gov, daiman po nagpapabaya sa pagtabang sa Pili. So ako po, sobra akong nagpapasalamat kay Governor El Rey Villafuerte. Kasi po, dakulang tabang, 26 barangay, daiman kaya kang LGU gabos matawanan si mga pangangaipo kang mga konstituentes ta. Sabi ko nga ni Subago sa pagtaram ko dyan, kadakla ng mga taga-Pili, halos araal daw nag-aagad digdi po endorsement tangariga maka-avail kadtong mga inaagad nindang mga tabang medical, si may mga babayaran po sa billing sa ospital, dakulang bagay po ang itinataong tabang kan sa tuyang gobernador. So iyan nagkakatarawan na ning kasimbagan po ang sa indang mga pangangaipo. Maraming salamat po Marivic Solano, dakulang tabang na po ni Chris Novello, CSN.